March 16. Kailan ba yung March? Anong meron? Anniversary na natin. Mansa natin ngayon. Samahan mo ako. Kung lalaki. Ano ba? Pakilang sa inyo. March 16 ay Sabado. Sabado. Yes tayo. Galing, pinambalot pa yung paninda ko doon sa item ko. Galing, kasi gano'n, kasi nakulubot. Ang galing, no? Magawin. Bakit na naman? Nakabidyo ko. Saan yan? Advertise yan eh. Ayun, ano ba yun? Wala, computerize na lang yun. Wala namang ganyan ang itsura. May ganyan ba itsura? Ang matang na lang yun.